Wow. Okay, ito. May pa. Ay, wow. Lang cart. Kasi ini outdoor, masan Oh, wow, laki. 2 years pa lang bro. Bagong open lang daw to. pinirita ka. Uy, may lads room. Nano itong lads room ito? Wow, rin. Kailan? So, meron silang lads room dito, guys. Paggabi maganda siya. Oo, Wow. maganda daw paggabi. Ay, wow. Lads room nga. Magkano naman yung lads room dito, no? Ang cute nila, oh. So, ayun naman, guys, oh. Pwede kang pumanik dyan, guys. At eto naman ang kanilang swimming pool. So, itong lodge room na to, kasama na raw itong pahingahan pagkatapos mag-swimming. So, eto siya. Sosyal. Ang ganda ng bulaklak. So, eto. Sili pa tayo dito, guys, ha. Ang ganda na. Kukuha tayo ng mga idea ng design. Oh, ito yung CR nila rito, guys. Ito. May CR dito. CR pang babae. At pandalaki na itong dito. So cute. Silipin natin. Sa loob, may nagsi-CR. So, tuturo ko na lang kayo rito sa palibot. Pagka natin yung kanilang swimming pool at ang kanilang slide. Paano na to? Ang cute. Sosyala ng dating. So, stock room pala nila. Ito naman yung swimming pool. So, may paulan-ulan. May pa-shower. Asa yun yung slide. Wow. Pasyal ko kayo, ha. Ang ganda, guys, oh. Magbabarkada kayo. Na magjojowa. Pwede dito. Pwede dito. Ayan, meron silang paulan-ulan, no? May pa-ilaw-ilaw pa yung kanilang, swimming pool sa ilalim. Ayun. So, ito yung mga views sa paligid, guys. Pwede kayo maglaro dito. Ayun. Ano? Si octopus. So, pupunuin niya yung kanyang pot. Tapos ibubuhos niya yan. Ayan na. Ayun. Galing. Yung parang table lang dito. Yun, no? Baby pool 3 feet. Ayun. So, pang baby pool daw yun dyan. Tapos itong portion dito, ayan. Kung gusto nyo mag-jamming with your friends, jamming with your family, relatives, pwede kayo dyan. Chika-chika habang kumakain, pwede dito. Ito. Wow, may kumakain na nga. At yung banda rito naman ay parang may paalon-alon yata rito. May alon ba rito, Madam Mers?
Madam Mers, atin paalon-alon kaya na wala. Walang wave. Hindi po siya available yung Walang wave no. For now. For now, there's no wave. So, pasyal tayo ba na dito? So, ayun si Irene, si Chan Chan, si Burley. Hindi ko pa nalibot lahat yan. Uy, bakit mo? Hindi si Burley yung unang sasagana. So ito guys, yung sitwasyon sa gabi, no? Kaya na wala pang masyadong ilaw, but now, ito. Ganito yung itsura niya sa gabi, itong RL Resort. So ayan, so romantic ang dating. At ayan naman yung swimming pool sa Sabi namin, magtitiningin ganitong oras na to, ganyan yung itsura niya. So ayan. So ito. So romantic, hindi siya masyadong crowded. Hindi masyadong mata. Ewan ko lang. Ayun no, ayun sila. Okay. Taxi, pwede ba? Available ba? Sige po, ka na. Dali mo ako sa building na pula, no? Alam mo ba yung building na pula? Mamandarihan, hadyaman niya.